So, hi guys, no, salamat kayo sa inyong pagtanaw ning mong video o sa wala pa naka-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para mahimot ang updated sa musunod pa nako nga video. Kung namin gusto nga request, please write comment below o ato nang hatagang higayon kung namoy mga request. So, God bless. Bye-bye. Thank you.